concern ra magud mi sa imo nang Kung saan ka concern na? advance ba advance? Huwag ka. Nang naman ka. Nakunsa mo na nga buang mo. Ano inyo man kong pigilan itaw. Naubo naman ko. Lainan ang ubo. Naik kayo. Ba? Lako, naging ubo ba? Grabe yung kalawang ba? Anak ako. Tawag lagi. Inani, basta magagaba-gaba. Kaya kusog ka mo kwartas barangay ba? Yan ni. Dagan mo ka nagkagawad ka. Mo lagi na. Mura na mag-TV. Bukas ka anak. Inani gid ang mga pormahan kung hapit ka mo graduate sa kalibutan. Ba? Kan mag-ibayaw rin mong kalag sa pikas kalibutan ba? Nani gid. Dabi, ano pa ni? Okay. Ay, kabulon ako. Ano tabangan? Ang tabangan, baka. Hoy! Nagunsa mo diya! Ikaw, labay. Nagunsa mo diya! Ano dul-dulat naman? May bra-brahan lang. Dula diya! Nagunsa mo diya! Pwede na mga termos na yung mga tasa na yung mga biscuit. Nagunsa mo diya! Para bahara-hara gani. Gano'n na braman mo dili at mo sa balay! Sige na, paglabay na mo na may nag-ubo-ubo dahil laing ubo. Ako mangguto na po mo? Gali. Oo na! Ulam na kayong ubo. Sa dahom! Normal! Umag-ubo! May kahit mo ng ubo! Lahi man yung mga ubo, mura magdili na maayuhan. Kasi di naman yung ano kay... Ano? Ano di naman mo? Ano di naman mo nagdula? At mo sa balay! Ligog kayo, kadili man na ubo, hindi naman magdula. Kung mag-ubo lugar ko, magdula na yun mo! Ano? Hindi na po sa pati nagbigil mo? Nagbigil? Concern ra magud mi sa imo nang Kung saan ka concern na? advance ba advance? Huwag ka. Nang naman ka. Nakunsa mo na nga buang mo. Ano inyo man kong pigilan itaw. Naubo naman ko. May gali kay concern mi sa imo kasi Kung lingan saan ka. ka concern anak inyong kumpatyon? Wala man ka na mo bakit gahulat naman men. Kung saan nagulat bakit ikaw ako ng ubo? Lain kay imong ubo gali, murag mo banaw na imong ubo di nagtao na midano ka ng trapal. Kana sa may madano ko. Kana sa Nabuang ka. kana sa may maghimog trapal dire ug manaog ka nang wala na. Mindras gali. Advance daan ba? Advance. At ba mo kang garan? Nga naman ni, unsa man ni, Unsa man ni, Tong na. Inanak ka dapat udangan ang kagawad. Dapat imo siningan kung gaubo pa pag trapal na. Hala Ay ka. napagulat ay pa ka kapuligi pangulo mag trapal inig na unitabo na. Kabang ni mo. Usa. Ipusa na. Nga di naman mo magdula. Nagkumpura ka kita. Ipuha naman dahil dapat. Yung tuwabay yun yung mahinungdan nga pagkasilingan bulket. Concern ra gali pat yun na yun. Concern na pat yun yung silingan. Wala lagi na ipat yun sa ilingan gahulat rami. Sa dahulat. Kung nga naman bijil-bijil man mo din eh. Advance man may advance. Sa mga siya. Ikaw. Igor kami ka rin kung tingnan man dahil sa niya. Muli magtabuang. O pagkik mong dahil sa tao ni bulket yun. Concern ra kami lainan sa nimo pagsabot. Nga nang ibay mo sa inyo nagtindaw. Nga ibay niyo nagtindaw. Itong ba? Daghang kay problema. Nya ikaw nganong kakape-kape man ka diya? Sala ninyo kay kaning yung butang mo rin kami. Para mo guna sa mga dira sa mga dula magkape dapat ikaw dito naghigda-higda na ka dito. Kay kami diri ang magdula-dula. Nga tandaan ako na mo dito. Gali, mag-usa man may magdula-dula diri kung wala magigda-higda dito. Oh, good. Sige, ikaw pagkatiya.